So ayan guys, welcome back sa ating YouTube channel. Paiba naman tayo ngayon ng content. So, nandito tayo sa mga tropa na fish hunter. Sumama tayo dito para tignan natin kung maraming huli. Nagadaw, nawadwad magayam, ti malat niya. Nga dapay karpa gayam. Oh, karpa. Muray ikaw, tilapia. Dapay dagay kakadwa pa, madamapay lang nyati usaryo sigay, tabukol. May gamit silang fish net, yung tinatawag namin na tabukol, at saka yung sigay, tawag namin sa Ilocano. May paparating tapos may dala pang nadama na ubon ako niya, buray ikaw siguro yay. So ito, first time nating makasama itong mga tropa. Dati napapanood ko lang yung vlog ni Ka-Hunter John o Balong. Bali kino-content niya sa Facebook, nagka-hunting ng wild dab, pest control. So ngayon nandito siya, isda naman yung hinahunting. Yan, so sa mga followers po natin, hindi lang po yung ibon ang hinahunting natin. So yan, nakikijoin rin tayo paminsan-minsan sa mga tropa. Bali first time po nating pumunta dito kasi iniyaya tayo ni Ka-Hunter John, yung may-ari nitong motor na to. Tapos naratnan natin yung mga kasama niya rito. So ang dami pala nila, oh. Ayan. So mamaya puntahan natin yung mga mismong nangingisda doon para makita nyo kung paano hinuhuli yung isda dito. Buray ikaw, ti awag mi ti Ilocano no Tagalog, dalag niya ito eh. Oh, isang put ni sir. Bulig. Ay, bulig. Bueno, so tiado dyan niya. Mga tilapia niya. Nya ay dagat nga klase ti ko. Pas labu niya, pas labulan-bulan ko na niya. Babasit nga karpa. Nga buray ikaw anggal. Nya dungarod na niya. Tinakman pa siya rin ta kwa. Kitaan tayo mismo nga pagkalkalapan ta. Nya tidalan angkal. Ajay umunag ito ni kwa. Nya dam site nga na close. Ay magmagnak sa langin agam niya. Ay adayaw. Malayo pala yung kinaroroonan ng mga nangingisda. Ayan, stay tuned. At pupuntahan ko yung mga nangingisda. So ayan, dito tayo sa fishing spot. So dito tayo sa may baba ng City Core. So nandun yung mga nakuha nila, oh. Dami ah. Yan. Kaya ganyan yung ginawa nila para hindi sila mamatay agad. O ini kabil lagi tanam top no wa. Ang matay. Maiyawid pa nga sa diwa niya, sir. Taga ano kayo, sir? Manggaan. Taga Kamanggaan. All right. So yung trupa nandun. Oh, nandun si Kwan. Ka-Hunter John. So yung gamit nila is yung net. Tignan nga natin, i-video natin yung mga nakuha nila. Kung anong klaseng isda. Karpa niya. Karpa kaskada tilapia. Ito, oh. Uy, ang dami ah. Oh. Di ba? Ang dami. Ay, nagalakapi mag-empty ko niya, bisokol. Naisos, dugsan. So, ganyan yung ginagawa nila guys para preskong iuwi. Oh. Yan. Tapos nandun yung tropa, hulalim din, oh. Hanggang dibdib. Tara, punta tayo sa kabila. Lapitan natin yung tropa doon. So ayan, para maiba naman tayo ng content guys. Napasama tayo sa mga tropa ng mga nagpifish hunting. Ito yung magayam tayo nyaw. Aduji ko dyan, aduji na ala dyan nga sila. Ayan, so halo-halo na yung mga nangingisda dito guys. Maski sino yung magpunta dito guys. Open ang pangingisda. Kapayawan nga tatikwa dito, wild duck. Munya oras nga tanong ka umay da.
Nga malmalum niya. Kasi ay. Rabi. Rabi niya kasi ay. So pwede palang mag duck hunting dito guys. Wild duck hunting. So yan o, sigay. Yung tinatawag namin sa Ilocano, sigay. So yung mga tropa natin dito, Karatig Barangay din guys. O yun, may huli. Malaking tilapia. Alright. Ayos, ayos. Tataktul magayam tiko dito niya. Lamoys. Shout out sir. Shout out. Taga Kamanggaan sir. Ayos, Karatig Barangay din. So taga Libang tayo, taga Kamanggaan. So magkakalipit din. Sure bula data sir niya. Mabasit na mahala na. Mayos lata data na pang najay kilawain. Matay ko mo lang yun dito. Wain matay mo lang ta kuansa mo lang ato yang ata matyanan. Matyanan. Ay matyanan mo lang gam dato. Puro sino ako nagkalit. Miso nga libre. Ngamin masangwanan ti summer matyanan mo lang dato gamin. Mabasit na ko matyanan. Gusin to halik to labaw. Una. Tira yung burger yun. So yun guys, matutuyuan rin pala itong ilog na to. Kasi dun sa itaas wala nang tubig. So halatado naman na tignan nyo guys, oh, paubos na yung tubig. Talagang paliit na yung level ng tubig. Sigay mo data? Ay barbaraw. Break in nga ron. Ayos ah. Nagkarasab it damait. Una ka no tabukol jawit mo to tay. Tabukol mo ito na yan. Yun o sap. O na mabaka data. Wala. Walang silbi yung tabukol ngayon. Wala daw silbi yung tabukol. Kung pagbatay-batay ang nagtabukol. Nya di ay. Tanyo nga baka biklat samait. Kukuya. Ako mo siguro bayat tao eh. Okay na itang kabayag yung adata danom akin o nabuhayatan akit dati ko na napirsay-pirsaya hindi udil nan. So sa mga gustong pumunta dito, bahala na kayong i-relocate itong lugar. Ayoko magsabi ng exact location guys. Amana na ano yung bagakti location tayo admin, amana baka surusurin yun. Manain. Para kanya bilang ito nga kuan location guys. Ayan, so first time nating napasama sa mga tropa dito na nag-fish hunting. So alam nyo naman yung dating content natin is bird hunting, doon tayo sa bundok at saka fish control. Para maiba naman tayo, mangisda rin tayo. O hindi pala ako kasama, taga vlog lang tayo. Yung dagatoy duwa nga kadwa kan dagatoy all around kahit fish control, bird hunting kini kana lang dapay nga kaneng. Magaling silang mamingwit ng isda. So mamaya pag natapos silang mag-isda, ipapakita natin yung sigay. Pay kasano katayag natin sigay? 3 feet. Ayaw 3 feet daw. Oo. Walang pinaka-zero. Ang masiro. Ayos rin pala ang ganyan ah. So kapag ganyan yung gamit mo na mangisda guys, kailangan mo yung mas malawak na location. Kasi kapag maliit na ilog lang, hindi pwede yung ganyan din. Di tabukol ati igbalin no kasi dyan nga nalilipit nga karayan. Nakakawili rin mangisda. Ngam kuala ang no parigan diag palpaltog ibantay. May ataglingot ka niya. No dita ang aglingait, maupro pa ito lokal. Bumlat yung lokal guys tanay. Pag mangingisda ka, lalamigin ka, mababad pa sa tubig yung itlog. Pero pag maghunting ka sa bundok, sure ball na pagpapawisan. Nay malamindan. Nay do pala ti ko nay. Ayos ah, marami rin pala. Ako nga kahit nagbibideo lang ako, parang nawiwili ako na ko na. Gandang panoorin. Lalo na't ganyan no, ang daming nasabit na tilapia. Hindi lang tilapia yung nandito guys, yung tinatawag nila sa Kapampangan na ano yung bulig o buray ikaw, awag Milocano. Dalag din sa Tagalog no.
Dalag sa Tagalog. Kitain tayo man na ginala. Yan na guys. Nawadwad. Evidence ng mga mangingisda. Ato iti ko niya. Tilapia dato yung karpa. Karpit. Kung nadano babasit niya. Karpit. Karpit. Kung nadano babasit. Borasi. Tignan nyo yung klase ng fish net nila. Ito yung sigay. Di kasanway dato yung orwarin no kwan. Nagsisin ng galangan. Anos lang yung kwamay. Yung surbol dato niya. Kaso may nakita nga. Simabit na Unang Oh, sabak. ito yung mga Hunter. master hunter ng isda. Kasama natin ni Sir Karatig barangay natin. So taga Kamanggaan kayo sa Rawan kinalalaw ka sa balay. Hindi ako mati ko di alat da. Yati kita Mamaya. makitam din nag Tignan natin kung ano yung kung gaano karami yung nakuha ng mga kwan doon. Naglagay ko parang ang bigat nung nasa baywang Magsat tabarikas ay no mapuno ta alat. isa ko mo. Ay kasta na dito ngay katinain. Nay nagadupay ako Nagadungab bataw. So ganyan guys, pati bato talagang makukuha. Okay, so lilipat tayo ng area guys. May magandang kwan pa dyan sa baba. May magandang parang ganito rin. Nice spot. Pain muna guys. Mananghalian. So, kwan daw, mananghalian muna tayo. Ay, kasla na puno na, nadagsinta karga ta kwan. Alat ay bayok yukain. Ay, baka mapugsat ta barikas ti alat. Madlaw nga nadagsain. So, ayan, talagang marami ditong isda guys. Manunga kilo nga dataan, pati bisukulin niya, nailaok. So, may kasama pang mga kwan, giant kohol. Ay. Daitan. Daitan. Diyo na eh. Ay. Ang dami. Oh, sublin. Yung may ipos na gamit ka ng tanga. Karpa. Oh, saan na? So, ang dami. Iba't ibang klase ng isda guys. May karpa, may dalag, tilapia. Santo dapay hito. Native na hito. So iba yung hito na nabibili sa bayan, yung cultured African hito malalaki, pero ito mas para sa akin mas masarap yung native na hito. Tapos ito yung gamit nila, improvised na pangisda. Kasi yun nga, sa katagalan ng panahon matutuyuan rin to, kaya kailangan kunin na yung mga isda dito para hindi masayang. Ayan, so maiwan muna kayo mga brother. Sige. Sama pa kami tababa ka So ayan, lipat tayo ng area. Punta tayo yan sa baba. Okay, stay tuned. So ayan, bumalik tayo dito sa ating area kung saan natin dinatnan kanina sila. Kasi kuwan pa raw, manananghalian pa lang tayo bago tayo pupunta sa baba, ilipat ng pwesto. May tanay ang kailangan na buras na gini sa bait. Kita nyo mate. Baitan. Kita nyo guys dalag, bulig nga ko na da. Ay ka cooler kayo mikin niya. Kuha data, organic, tahangan napakpakan tipids. Organic nga talaga. Yung dumakkel na pwede ka niya, tilapia. May metikas na nga kwan, may metikas na nga size. Kaysa di ay dakkel unay. Ano di dakkel unay kit kwan sama it, hindi ko na da nagkuspa di lasag na kin natamnay. No one tibuggo nga pagitipulan kit awanain. Ang anay mo sa it. Dato ikuya ko, jay sinabawan. Sa bopay laag ang pekarga na. Ay, ipalangoy tayo manamdama jay kwalita. Tilapia. Ani madama nga ako pa lang burburasin na pa lang diyan ipagket jay sigay. Dapat nagdakkel kaya mo ko nay. Pinigis na dali pala napigis na daw. Yay karpa. Hanganala. Mga nala. So yun, may malaki palang karpa.
Napigis ka na ito sigay. Dakal lang around. Nala na lagay kurkurinti siguro niya. Amat. Nakwata ka nung handa na ako. Dito ti panagsin na bali ti aghanting di bantay. Kin gasto agkalap. Pa talaga nga nay malamlaminain. Agkuraret ati ukal-ukal niya pre. Ang saya-saya natin dito. Oh, yan, malapit nang maluto. Naluto gaya man. Naman ata. Quality, quality. Nagburak data ka mayatan good. Nagpinta na nga tinapanti kasaran nga hangan nga ko na da. Ang hirap ang hirap palang tanggalin yung isda guys kapag nasabit sa sigay. Ha? Sinubukan ko kanina, ang hirap. Pulutan yung ton malam na din, oh. Kaya't yung tag-shot. Yung sabi ni sir, mas maganda kung may gunting. Nakartib-kartibon lang ito, nabibitag ikat. May dan samot 30 minutes sa into, kailangan na rogyan nga gikat kit. Hingga na ta. Ado pala ang gina ko na eh. Palsa na ganda. Ang dami pa sa gitna. Oh. Ay, anos. Ayan po na yan. Sa bawla unay. Ang ibon. Next subli dyan ti kwadatan karayanan. Ikaw bang? Kuha pa. Iso nga baybayan mi nga sta reject. Hindi kinado natin nalakit. Ada ti reject na baybayan tan tagkarkarayam. Ikabil mo tono ka kalag. Ang kare. Hindi nila nakita guys, nakawala. Ganto yan. 45 minutes sign. So ganyan kahirap magtanggal ng isda kapag nasabit sa sigay. Apa niya ka di Tagalog na nga sigay? Ilocano? Lambat. Lambat na to niya. Islit ko na kalpas. Pisnit ka na. Di Tagalog na. Sigan bats na niluluto. Uy, paksiw. Paksiw, kumukulo. Ay, ada sili nga kwa tumtumpaw. Naimasa mo yung sili niya. Paksiw. Jay kwa sinabawan. Ada jay nay. Ibideng. Tanto mo sa rotero duma. Ayan. Stay tuned. Mamaya sibugan na. Tayo na. Kain. Ay, ada tikwa, ada bakantay. May bagay-bagay ay. Tanay, kumalat ko. Alright. Nagata viewers tayo dito nga nyo kaya ti kastoy nga pananganawan. Nakapoy kayo. Kastoy ti kwa tropang Ilocano. Tangal mo mutin na. Muti pang kwata di sinabawan dyan. Tropang Ilocano ng Pangasinan. Sa mga kapwa Ilocano dyan. Ganito ang buhay natin mga kapwa Ilocano. Kain. Aman. Kamsabaw. Ay, sabaw. Kama sain. Uy. Yun. Dito niya paksiw. Kamangkok. Nek, at sila kaya ang may buste daw. Sabi nga, Daw, minuto yaw. gis mo pala. Hindi mo pala kit, ngal-ngal. Tapos nagadungan si Da. Yung okida ng brungok man to yan. Duble. Sa mga viewers natin dyan, kain tayo. May keto yun tamangan tayon. Tunaw. Ayos. Tunaw. May kaya tinunong nga karapan. Yulo. Mamaya ulit. Tanay. A few inches later. Nalpas tikibog. Ayan, tapos na po tayong kumain lahat. O padighay tayo at
pupunta tayo sa ibang area doon sa ibaba. Alright, padighay tayo saglit at pagpatuloy natin mamaya ulit. Stay tuned. Ayan, so iwan na natin yung mga service natin dito guys para punta na tayo sa ibang area ng ating pangingisda sa araw na to. So may konting adventure tayo bago nating marating yung area. Ayan. Ito na, ilog na. Magandang dito, maghanting ng wild duck. May sang agsadyaing nagpaiso dito, ado siguro papa nga siguro daw. Dito na tayo sa ating fishing area. Alright. Ito na yun. Mayat. Glawa. Nedamot ti ko jay pakris na jay tinga. Laban na. May mga gumagalaw dun sa ibabaw ng tubig. Mukhang maraming isda dito. Manong apit ngayon nga tamit ikaw nagdati angkal. Ay, hindi pantawin ko ma-dipitian si Ganong. Ang ganat na. So last year daw hanggang dito yung tubig. Pero kita nyo naman yung binabaan niya. Oh. Nag-subside kunti yung tubig. Ano? Dada. Rumabaw-rabaw dada kay karpa. Koy, roko doon man, nalay kag lang sa bawal. Sa mga estimate natin baka nasa mga lumipos nga tada to. Ano nga ta 5 feet? Awan. Panggat Hindi ko narabaw dito oy. Adat piti datong pa idi daw ini. panggat barukong siguro nga ruday. Sigsigayin janggal. Oy, ay bati danom na iday. Oy, di pipitian ti danom idi ni. Kino ginaburan da pa datoy. Hindi jela baba. Di sa lababatik, sitawangan da. Di akan pwisto nga ka-breeds kanya yaw. Linong. Bak man ang kalbang ito. Ayan, dito tayo magpwesto. Para magandang kuha ang ating mga kapwa fish hunter. Banat! Na. Oh. Kinana. Putik. Narabaw? Putik kaibigan. Pero lamig. Sarap ng lamig. Oh, permantaw ko lain. Kulay green na eh. Talaga. Ay, rabaw na. Narabaw. Pangbarokong. So hanggang dibdib. Yung lalim. Wala lubok. Pero kung daw maputik. Oh. Makapal yung putik. Uy, kinanalamig. So maganda pag maputik, ganyan yung gustong gusto ng mga isda pag maputik. Ompay tugot datini na limpya pa lagi dagana. So, wala Titugot ay gigid na eh. wala pang nagpupunta dito guys, kami pa lang, tayo yung una kasi halata naman kung may unang nagpunta dito, may mga bakas sila dito, pero tayo pa lang yung may bakas dito. Ayan, so hopefully makarami. Palpaluklok ka. Hopefully makarami tayo dito ng huli. Wala si Bungal dyan. Yan, sa mga kaibigan natin dyan, sa mga viewers natin dyan na di pa nakapanood ng pamamaraan namin sa pangingisda. Ganyan. Dato yan. Dato yung pinasigsiga dato. Ne. Meron. Galing. Galing. Talaga nga. Galiyay. Yan talaga magaling. Hindi pa nakaprepare yung sigay natin, may huli na. Natakot ta. Galing ah. Parang kingfisher. Tilapia nga nagdakal. Oh, Pindana. Magdaka tayo lang dito. Dito ha. buhay naman oh. Sa dami nila ng oyos. Tayo kasgiyaw. Sa dami ng isda dito, naaapakan lang sa ilalim ng tubig. Buhay naman oh. Uy.
Malaki, malaki. Napunan sa ipay kanjong tala. Kurang sa. Baka kukulangin yung panglagyan natin ah. Ano na po naon ta? Balbaliwan ka naman. May kon naman, may sako. Nya sa na. Kasi ba? Kasi ka Kain kasi na eh, pandigay. Okay, Yo! stay tuned kapag maganda na yung preparasyon ng net. Ay. Bago nila i-check kung may nasabit na sa sigay. Kapag mo dyan. Sigay o lambat. Ayan, bali dalawang lambat yung gamit natin. Ito ang the best na gamit natin sa pangingisda. Lambat. Ayan sina Ka-Hunter John at Ka-Hunter Joel dito sa kabila. At yung ibang tropa natin dito rin sa kabila. Tingnan natin kung sino yung pinaka mas maraming huli. So ayan, harvest time na. Ito kano nagdakol. So may malaki tao dun guys. Dalag. Oh, dalag. Yeah. So yan ang mahirap. Mahirap tanggalin yung isda kapag nasabit sa lambat. Ang dalag. Mura ikaw nga ako namin Ilocano. Dugay ang dito ah. May dati kukuli pagpagyan ako ah. Dakol ya, dakol. Unang salang. Unang salang pa lang. Paldo. Sakon. Ano? So, ito ang hirap guys. Ang hirap tanggalin. Narong ura to yan. Dalag, dalag. Oh ha. Sang ka pa. May kasla nga pag anong alain na ibabasito niya. Kasla reject mo tayo. Pero hindi, kukunin natin yan. Ginabubuhay yung dito. Mga pagdating ng summer, matutuyuan yung tubig din dito. Kaya kunin na natin lahat. Arroyo. May nga ako mo dito ang paliwlew. Kuri nga tamait. Mabayag laang. Di lang. Oh, dahi taa. Dalag, nagdakal. Okay, dito naman tayo sa kabila. Mamaw guys. Nag-harvest na sila dito sa kabila. Tingnan ko ngayon. Uy, dalag. Dalag, dalag. Takal mait. Mamaw. Monster. No, takal, dalag. Katak. Sige. Nirong umon. Hoy. Ano yan, ano yan? Dalag. Dambuhala guys. Damuhala, damuhala. Ay, dalag. Ang laki. Yun oh. Dakal, dakal. Narungo guys. Oh, baka ampay nga ito tali na rungaw. Taba, taba, taba. Yeah, wait. Oh. Oops. Alright. Ang laking dalag. Mamaw. Monster. Taktakil sa rato dati bangayr. Nakotoy, bakulaw. Halimaw. Nagrigat mga ikatan. Nay, titakil mo tingipon na. So may pangil yung dalag guys. Ba't mo kasi pinasok yung kamay mo? Nasugat sa matay mo ma'am. Jay ka mga guys. Hello guys. Takal. 2-0. Dalag. O sige. Dalag mo lang Jay. Tinayaban na kami tingara pa Jay kalat yun eh. Kasi tama lang. Check mo nga kung may kasama yan. Makaduduwa mate. Ang panay pa dyan. Duduwa tinala kababain to the guys no. Kantsawan da tayo dagi taga kuan Pampanga nga sumisigay ay no. Kapoy. Parang mahinang huli ah, ni. Kuamait. Aramang. Alam na to na. Suro kami sa kilaw. Tilapia, dalag, at hito. Oh, daman dyan.
Sigay, bisik. Ay matukmaan. Matukmaan na dyan, dipit-pita ka. Lumumlum daw ay. Aha. Sige, purok mo dyan, Uncle. Pakul nih, nakapigpigar. Nah. Sumugit. Oops. Natudok tayo yung mga Ay, tumudok na talaga no ko. Nakasugargar, kulipagpagjipigar na. Hop, tingnan natin. Suspit. Alright. Sos. Malaking dalag. Dakol. So napakalaking dalag. Tapos ang lalaking tilapia oh. Ayos. Dami. So yun. Ikatlong salang pa nila yung nandun. So dahil titirigat na no sigay. Kaya kamu ikukat na nakalukat. Narigat nga ikatin ni Jay ko. Lambat. Nakalukat pala dito. Karpa. Ayos. Tidakal. Kuha dalag. Ay, dalag. Why? Sila takyag. Nagdakol. Sige. May naapaw. Oo na yan. Ito atin lamangs. Dalag. Laking dalag. Rumorti ko na. Oh, may tilapia pang malaki. Da. Mapam. Sus. Daita. Jow. Quality. Kataka. Baka dapat na yun na to, yung mamaw. Oh, kita nyo guys. Ang laking dalag. Pakulmite. Okay. Natupi na yung lambat. Tapos na dito sa kabila. Oh, yun. Lumipat sila sa kabila. Tinulungan yung dalawang kasama natin doon. So, update ko kayo mamaya kung ilang kilo na yung nakuha. Nandito pa rin yung malaki. Yan. Di pa natin nadagdag doon sa timba. Tapos na yung pamimingwit ng isda. So yan, Jay, Kwan. Hala, Jay, bangir na eh. Nay. Hindi ka bugo na. Ang makabugutit na eh. Pitak. Nay. Yan na. Isang timba. Tan. Tapos. Ay naapaw. Nawadwad. Kaldo. Pagay. Napay, Jay. Napayatan lang. Ay, paldaw. Nawadwad. Ayos. Pansalang, sa katlo kay lang ang salang niya. Dapay inaalati barbas na nay. Nasakaw sa laang madya pa ng guyud mo. Oh, hito. Dapay si mabit nga hito mait. I-shoot mo Jay. Napunaw na. Atay, adumi guys. Basit lang. Nay. Sabatan. Nikatisingin na yan. Oh, Paul. Okay. Oh. Ana. Sa ulaw. Ate shoot na bay. Balitan ka mo ospital. Sa ulaw. Oh, say shoot. Oh. Nay, damanin. Talaga kahit nagsubli ah. That's all for today. That's all for today guys. Ano mo da? Ang umapal na yung viewers sa data. Nay, mo kita nung. Ang lang ability hanantingin tayo pati si Dan. Saan ka pa? Dagayam ti mayat dito nga ako ah. Spot for fishing. Yan, dito tayo sa part ng Moreno.
Nagitagdamdamag no din no datoy location tayo secret makamukha yung may mang birok. Narigat mait no ibagbagamay tanay. Ibusin nyo kit dain. Pangpangga ko nang kitina. Awan Pampanga kano kaya Pampanga Moreno Pangasinan. Tumublat kayo mait hanyo ibusin na. Nagibati kayo. Alright. Let's go home. Ada sidana. Di ba kita doy? Ah, Ba kita? dalay. Let's go. Paldo. Oras lang yung inilagi namin dito. Ano pa kaya kung maghapon kami dito na ng isda. Baka isang sako siguro yung makuha natin. Ayan, sa mga nanatili sa ating YouTube channel, maraming salamat. At sa mga nanonood na hindi pa nakapag-subscribe, baka naman pa-subscribe yung channel natin. At hanggang sa muli, God bless, peace out, bye bye.